Magandang araw sa inyong lahat. In this video, pag-uusapan natin kung paano nga ba magkakaroon ng passive income sa taong 2023. Kaya kung yan ang hinahanap mo ay nasa tamang lugar at tao ka. By the way, my name is Michael Lacera or you can call me Kuya Mike gaya ng name ng ating channel. And by the way, gumagawa nga pala ako ng mga videos na maaaring makatulong sa mga kagaya mo para kumita ng pera at matuto ng iba pang mga skills gaya ng educational skills and marketing skills. At marami pang ibang bagay ang mga ginagawa ko sa channel na ito, kaya kung gusto mo ng mga ganitong klase ng videos or content, please consider subscribing. Kung ikaw ay naririto para sa isang rich quick ideas, sasabihin ko sa'yo, hindi ito ang video na hinahanap mo. Ang videong ito ay para sa mga taong gustong magpursigi at talagang umasenso sa buhay sa pamamagitan ng malinis na pamamaraan. Sabi nga nila, dirty hands is a sign of clean money. So ano pang hinihintay natin? Pag-usapan na natin kung paano nga ba magkakaroon ng passive income sa taong 2023. Unang-una sa lahat, patawarin nyo ako kung sasabihin ko sa inyong hindi ka magkakaroon ng passive income in just one day, or after mong mapanood ito ay magkakaroon ka kaagad ng passive income and live the life that you have always wanted. It does not work that way. Kung magpapatuloy kang panoorin ang video na ito, ay sasabihin ko sa iyo ang 1-year roadmap kung paano ba talaga magkaroon ng passive income sa loob ng isang taon. Dahil kung tatanungin mo ako kung meron bang passive income sa napakabilis na pamamaraan, sasabihin ko sa iyong wala. At patawarin mo ako kung nasasabi ko sa iyo ito, hindi naman sa dinidiscourage kita, pero yan ang katotohanan, katotohanang wala talagang passive income sa mabilis na pamamaraan. At it will take you at least 1 year or more to really feel and enjoy passive income. Maraming mga tao sa social media ang nagsasabing sila ay nagtagumpay sa maikling panahon at kapag ginawa mo rin kuno ang mga kanilang mga ginawa, ay ganun din ang magiging resulta mo. Para sabihin ko sa iyo, hindi yan totoo. Or mas nakakalungkot, and sorry for the word, scam yan. Walang ganyang bagay, and I am a living testimony na wala nga talagang rich quick ideas or ways para kumita ng pera online. Believe me, it took me 3 years bago ko na-realize na kailangan ko nang tumigil sa kahahanap ng pagyaman sa mabilis na pamamaraan. Nagsawa na ako sa kakahanap ng mga ganitong rich quick schemes. Kaya naman, para hindi nyo ulitin ang mga pagkakamali ko sa loob ng 3 taon, ay sinasabi ko na agad ito sa inyo. Ang pinakamaganda pa ring pamamaraan sa panahon natin ngayon ay ang practical way o ang traditional way. Halimbawa nito ay kapag nagtanim ka ng kamatis, kangkong or kahit anong mga gulay sa likod ng bakuran nyo, after 2 to 3 months ay aanihin at kakainin mo na yung mga tinanim mo. That is the principle. Hindi yung nag-invest ka ngayong araw tapos mayaman ka na after 1 to 2 months. Walang ganun. Ganun pa man, meron akong roadmap na gustong i-share sa'yo at ito rin ang nakatulong sa akin. You can even reach the point of passive income. Sa totoo lang, walang passive income. Leverage ang meron. Tandaan natin, ang pinakamahalagang asset ay ang oras natin. Kaya naririto ka ngayon ay dahil gusto mong makawala at makalaya sa rat race ng corporate world at magkaroon ng freedom mula sa trabahong ayaw mo namang gawin. Naririto ka rin to look for some alternatives na maaaring kumita ka kahit hindi ka kumikilos. Pero gaya ng sabi ko, ay walang ganon. Ang lahat ng bagay ay nangangailangan ng effort, time, and focus. At ito nga ang 1-year roadmap na ituturo ko sa'yo para ma-reach mo ang leverage or pwedeng close to passive income. Na pinapangarap ng lahat syempre, yung tipong kahit natutulog ka ay kumikita ka. Yung tipong kahit nasa bakasyon ka ay tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa bank account mo. So makinig kang mabuti sa sasabihin ko sa'yo. Ito ang roadmap na natutunan ko for the past 3 years. For the first 6 months, kailangan mong matuto ng skills sa niche na pinili mo or sa field na gustong-gusto mo.
May it be selling, marketing online, or even trading and dropshipping. It doesn't matter. Kailangan mo talagang matuto ng skills sa area na gusto mong galawan, lalo na kung may edad na tayo. You have to settle down to what you really want to do at kung saan ka sa palagay mo magaling at may angking talento. And for the next 6 months, kailangan mong mag-build ng leverage. Dahil sa mga months na ito, maaaring may kinikita na ang business na tinayo mo dahil sa skills na natutunan mo or sa products na ino-offer mo. At mula sa income na makukuha mo, you can slowly build a team to work for your business or sa niche na napili mo. But, hindi pa yan matatapos. During the last 6 months, you need to be there to really assist your employees and really to do the 50% of the job for your business. Hindi kasi magwo-work ang leverage kung nag-set up ka lang at nag-hire ka lang tapos tinuro mo kung paano gawin ang isang bagay sa business mo, then you will leave them and start your vacation. It does not work that way either. It will take time to really feel the freedom. You need to spend your time and energy to your business for at least 3 years to really feel the leverage or the passive income that you really wanted. Ang lahat ng mga kilalang mga rich investors and businessmen ay dumaan sa matinding pagsubok para makamit ang kanilang mga pangarap. Isang halimbawa dito ay si Mark Zuckerberg, ang creator ng Facebook. Siya ay natutulog sa kanyang opisina dahil hindi pa pwedeng mag-relax. Tsaka ka na mag-relax kapag na-establish mo na ang business mo. By the way, if you don't know how to start, I can guide you. I created a free training course para maturuan kita kung paano ka maaari magsimula para ma-build ang passive income na hinahanap at pinapangarap mo. Just click the link below para makapag-register ka sa free training na ginawa ko para lang sa'yo. Take note, free lang yan at wala kang babayaran, kaya grab mo na kaagad. I hope na makatulong ako sa pamamagitan ng binahagi ko sa'yo sa video na ito. Bago ka pala umalis, baka pwede kang mag-iwan ng isang like sa video na ito. Hanggang sa muli!